morning everyone and welcome to Cooking with Chef Gerald. So ngayong araw po na to, gagawa tayo ng ulam natin for pananghalian, which is yung adobong sitaw na niluto siya sa kamatis. So our setup is different from our previous na cooking show. So ang ginawa natin is nasa outside tayo, so magkakaroon kami ng picnic with friends. Okay, so ito isa sa mga naitulong ng ating enhanced community quarantine. So nagkakaroon ng bonding, and aside from that, nakakagawa ng iba't ibang mga activity. So yung gagawin natin ngayon na adobong sitaw, okay, so meron tayong mga ingredients, yung ating mantika, okay, meron tayong pork, and of course hindi mawawala yung ating spices and herbs like yung ating bay leaf, and then our onion, garlic, and then yung tomatoes, and then the main ingredient for our adobo, yung ating sitaw, at of course hindi magiging adobo kung walang toyo and water, and of course yung ating acid na gagamitin, vinegar, and then sugar, and para magkaroon ng konting anghang or sipa yung ating pagkain is maglalagay tayo ng chili paste or konting chili lang. Okay, so ngayon magsisimula na tayo ng ating lutuin. Okay, so ngayon magsisimula na tayo. So, i-prepare na natin yung ating kawali. And then, of course, syempre, ilalagay na natin yung ating mantika. Okay, so gumamit tayo ng corn oil. So, ang corn oil kasi is maganda sa katawan kasi ito ay rich in omega 3. So, mas maganda siya. And then, lagyan na natin ng ating pansahog, which is yung ating karne ng baboy. Okay. Yan. So, karne ng baboy. Okay. Lalagay na natin yung ating sibuyas, bawang. Okay. So, mas mainam na ang mantika ay hindi masyadong mainit pag nilagay natin ating bawang para yung flavor ng ating mga spices ay hindi siya masunog, o para mas mas lumalabas yung flavor ng kanyang mga ingredients. Okay. And then next is our onion. So lalagyan na natin yung ating onion. Onion. Okay. So ang bango-bango, actually adobo isa sa mga paborito ko na ulam. Okay? Lalo na yung adobong baboy na may patatas, at sometimes nilalagyan ko siya ng itlog. Okay? And of course, yung pampabango niya nilalagyan ko rin siya ng. Okay. So pagkatapos po nito, ilalagay na natin yung ating kamatis. Okay. So, ilalagay na natin yung ating kamatis. Okay. So, katapos niyan, lagay na natin yung ating toyo. Okay. So, pagkatapos ng sugar, ilalagay na natin yung ating seasoning. Okay. So, lagay natin yung ating paminta, tsaka yung ating bell pepper. Okay. Ayan, ang bango-bango. And of course, lalagay na natin yung ating
Sitaw. Okay. So, lalagyan natin yung ating sitaw. This is our finished product, the adobong sitaw in tomato. So, tikman natin ha. Tikman natin ngayon ang ating niluto. Okay, tikman natin yung ating adobo. Alam niyo ito yung ulam ko nung minsan, ang sarap-sarap kaya nito. Yung nag-first vlog ako. Pero hindi ko kasi siya pinakita sa aking live kung paano siya niluto. Yung alat tsaka yung tamis tsaka yung asim talagang nag-blend. So talagang masasabi natin na masarap talaga siya. Okay? So everyone, so thank you sa panonood at sa aking pagluluto, and then don't forget to subscribe my YouTube channel. Na Cooking with Chef Gerald. Okay, thank you and good afternoon.